Meron nga din mga Ouch! wala nang nilabas na. Ang sakit. Aray. Aray, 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 aray. Ano ba? Bakit? Ang sakit. Bakit Ate Gina? Nakalive ako. Eh, nagpapamassage ako eh. Ito pa akong massage. Eh, ang sakit nga nung litid ko. Ayan, okay na Mars. Sa akin na. Si Mars Gina po kasi, sinasaktan ako. Sakit yung Mars, nararamdaman ko yung ano nung... Alam mo ba na dapat yung credit card yung ano dito? Pero hindi na nag-okay yung credit card ko. Bakit? Sakit. Parang may naipit po kasing ugat. Kasi bumili pala ako ng ticket. Aray ko. Aray. Ano tiisin mo lang? Bumili ako ng ticket. So, bawal ko basain yan? Ang ginamit ko nung huli. Bawal ko basain. Oo. Ang ginamit ko nung huli yung credit card. Bawal mo basain, tapos pag maliligo ka lagyan ng plastic. So ngayon, hindi naman credit card tong ginamit Althea. Hindi credit card ang ginamit natin sa barko. Hindi. Baka na lang natin, Gcash. Binayaran ko na siya, Gcash. Gcash. Magkano kulang sa'yo? 25,000. Ha? Hi, Irene Nabaha. Happy birthday. Belated happy birthday. Sure ba? Ayan po. 3-8 yung room, ano to? Oo. Magbabarko kami natin, Gina. Sama ka. Eh, wala. 7, 8 yung binayaran ko. Divided by 2, 3-8. 3,900. So, kung dadalhin ko mga to. Mars, ano ba to? Yayaman ka, oh. Kasi ang tataas na mga ano, oh. Yayaman. Nangarag na nga eh. Diba, kukunin pa Ang nila sakit kasi dapat ng yung ano ko. oil. 1.5 Naipitan kaya ako. yun. Bakit mo bibigay? Ko binigay mo. dapat na hindi ko na pinalitan yung wipers. No? Kasi Kung parang, ano ko lang. ayan po. Lahat yun, ginastos ko para maging bago lahat. Ouch. Yung wiper, bago wiper nun, bago ano. Aroy! Munding. Aray. Huh! Kasi, umupo ako po nung nakaganon yung legs ko, yung paa ko. So, ngayon, ayun, sakit. Hindi siya namamaga. Mukha lang siyang maga. Akala, malapad kasi yung paa ko. Ngayon ang tanong, saan ko dadalhin itong mga to? Ang nandiyan na yung charger. Eh, di dyan mo na lang Lagay yun. ko sa Everest. Pero lahat yan sa kotse kasi maliit yan. Eh, di dyan mo muna ilagay sa ilalim ng ano mo. Pamunas ng kotseng maliit. Hi, Chris Huda. Basahan. Ano ba? Meron pa ako nitong lalagyan ng water. Ano yan? Pang ano ng lemon? Sa ilalim? Para kung gusto mo ng lemon na lemonade. ganun. Akala, I thought you're going to make... Eh, mahirap kasi wala tayong supplier ng Yakult doon. Di ba one time? Meron. Naalala mo? Meron na. Alam ko na kung nag-auction ng nasaan. Yakult, saan? May nakita akong bagsakan ng Yakult. Sakit. Na ano mo, no? Napisa. Yes, magbabarko na lang po kami ni Mia. Kasama ako, di ba? Tomorrow. Hindi mo nga maiiwan sila, basti. Baka nandun pa lang tayo sa gitna ng dagat, umiiyak ka na. Sabi ko talaga, tumalong ka na. Umuwi ka na. Oo. Ako, gusto ko man din na makita ka nandoon. Dahil for sure, marami kang gagawin. O magluluto nga daw ako doon, sabi ni Mars. Dami mong gagawin doon pag nagkataon. Kaya lang yung mga bata, hindi pwede. Tapon ko naman. Bukas po ang biyahe namin. Ate Gina, ka ba nagmamasahe ka? Sira ulo ka, Sister Van. Bakit? Apakabasta Ang sa dami ko bukang pa ano. ng ganito. See? Ay, ano ba yun? Nakakatawa Pang ano ko. niya yan. Protection ko to eh. Oo. Dali natin doon. Di bale, ito yung para sa bago kong kotse na lang. Na ano yung ano ko, yung dated. Ito na nga eh. Pero ito, Mars, paulit mo pa to ha, sa saan. Kasi hindi pwede isang hilot lang to. Paano mo pahilot mo O para ma-explain kay Amanda. Oo. Kasi ito ano lang to eh, parang inano ko lang pero dapat papaano mo pa. Yun kasi pag hindi mo to pinahilot pa ulit. Ito yung mga dati ng insurance. So, syempre, tapon na hindi kami kailangan. Ito yung, Hindi pa yun agad-agad mawawala. Pwede ko lagyan ng salon pass. Pwede, sa ano na naman lamig eh. o ito Lamig yung ba dati yun? kong insurance. Wala na to, nakaraan na to. Nag-move on ka na dyan. Lagi kang mag-move on sa nakaraan. Ay, Ito yung pamaypay ko sa kotse ko. wala na yung kotse mo. Tama na, Mia. Iniwan ka na niya.
Wala na siya, Mia. Walang sayo. Wala tatagal. Nabuli eh, no? Ay, Meron hindi. pala. Meron pala nag-i-stay sa kanya ngayon. Oo, nakaabang. Nakaabang. Sakit ko. Hi, shout out. Kamusta ka na, Sister Van? Kamusta na pakiramdam mo? Hindi na kami makakapag-drive kasi wala nang ida-drive. Nakita Bakit yung kotse kami ganito? Di ba nilagyan niya ng ano? urine. Ah, Nagpa-test ka? Hindi, pag sa office, yung yearly namin Aray. yung yearly namin na medical exam sa office. Ayan, no? Roble Ruben, nandun po. At saka hindi ko pa siya boyfie. Oh my God, ayun. Yeah, oo. Ayun. Ay, parang may naikot mo na ito. Hindi pwede nga na yun. May bigyan mo 5,000 si Gina. Bakit 5,000? Ay, ano ba? Grabe po si Gina maningin lang hilot, 10,000. Kinakabahan ako. Di naman ako sinaniban. Wala, naglinis ako ng paa. Si Mia po kasi umiiyak kasi nawala na yung kanyang Jowa. pinakamamahal na anak. Na jowa niya. Joke. Lagi siya nakasakay dun sa jowa niya. Pero yung kotse may lighter, oh. Ba't may lighter? Dito nga yan. Baka mamaya may pumunta yung kailangan. So we're going to, At pag hindi ng ano ni Dory, sumakay ng barko together with ate of Amanda. Di ba mayroon pang resibo na inisip? So isasama namin siya sa Eto si sa Edward hinaguan. parking to sa ano. with Ito lalagyan para sa po Edward. mamit din. Ay, actually magkakilala naman sila ni Brenda. Magkababata sila. Magkababata sila. Then sabay na sila ni Amanda ang uuwi sa kanila. Oh, that's mine. No, charger ng kotse. Bakit? Ito, Alam mo talaga akin yung coach. clean fuel. Oh, tignan natin. Makichismis Ayun tayo. na. Iba. Baby. Ay! Ingay nyo. Huh? Paano? Asan ka? Ingay nyo. Huh? Ano? Asan ka na? Hala. Tapos, Lululul. antayin mo ako, magbabar ko na kami tomorrow. Wabar ko yung arte ng friend ko. Nagigigil ako. Ang sarap ba ito? Oo nga kanina, kasi hindi ko ano. Diba? Nagigigil ako sa'yo. Wala na. Paano ako, iiwan ko yung isang kotse dito, baby, kasi ano, kila mama naman yung gagamitin. Hi, CJ! Ano? Wala na. Hindi ka pa mas pwedeng presa. Dapat sila ulit. Ha? Ito. Dito rin meron. Ano pa pandi ko? Baby, magbabar ko ako. Ilang araw. Aray. Meron pa, Mars. Hindi nga, agad-agad mawawala. Hindi ito, hindi ito. Sa ganito. Saan? Ito, dito? Oo. Okay. Dito? Dito? Oo. Sa ganito? Eh, syempre, konektado ng ganyan yan. Si Sir Candy, dapat magmumotor kami para matupid ko yung binigay mo. Ganon. Yung si Sir Candy, kasi Aray. Dahil sagado. Okay na yun. Magbabarko po kami. So, magbabar Sakit. Mag-game ako. Magkano per game doon? Ano per Diyan. game doon? Ayan, Mars. Sakit talaga ng ano. Hi, live uli now. Hi, Cassie. Nakakainis naman. Noon, 40. Hi daw, sabi nila. Di nga siya nagchat-chat sa akin Ano, eh. baby? Lady May Etaw. Mag-impake na ako agad. Tapos, lahat ng gamit ko, tinanggal ko na doon. Tapos, Nakakalaw kasi Mia, parang teenager. Makichismis tayo na may nag-uusapan nila. Halalala. Ayan, Mars, wala dyan. akong Dyan. Ayan. Ayan. Yes, Cassie. Ayaw mo ba? 30, 31, Oh. 31, 2. Hi, Mary Grace Garcia. Ang tangke. Okay lang. Oo, sweet si Mia. Ano? Ayan. Tamang ano siya. Saan kasama mo? Awa. Sino kasama? Sino kasama mo? Sino kasama mo? Hindi ko alam, te, sa Baronilla. Cheche Gigo, oo, umiigat si Mia. Edith Subiaga. Dapat kailangan matanggap ko na yung power bank tomorrow. Ay. Ayan. Bago kami umalis. Alas 2 ng hapon, ayos na kami.
Cora Empire. Oh. Hindi pwedeng persahin Two. niya, Mars. July Dapat ulitin. Ayan, hindi pwedeng persahin. Opo. Or baka morning ng Basta July nagalaw 2. siya, okay na siya. Pero kailangan pahilot mo pa to, ha. Mm-mm. Kasi Uy, pag, hindi pa tapos. ayan oh. Nararamdaman ko siya. Nakainom ka na ba? Oo. Parang nasa ilalim siya na nasa ibabaw. Ha? Hindi ko mawari kung dito o sa... Ayan oh. Ayan. Hindi ako gusto ko. Pasensya na, mga hindi moms. pa na- Eto, masakit. Nagpapamassage ako kay Ate Gina. Opo. Kasi po, ang sakit talaga ng ano ko. Ikaw lang. Okay na yun. May mabubuntis. Feeling ko may mabubuntis talaga pagbalik ng hinag. Yan. Yun, Mars. Kaya nga. Ito. Yeah, Nandiyan. Suhi ka ba? Hindi. Oo. Yan. Sakit. Bukas po. 2 p.m. yung alis na. Lo. Yung kaibigan ko parang akala mo, no? High school student. So tanghali. Tanghali, ano? Ayan. Makikismis muna kayo. Ano pinaglalandian nilang dalawa. 11,000. Mm-mm. Opo. Pamasa. Bukas, Rosalie Riocobo. Rafaela Brown. Wala naman. Parang, Hay. Apakalandi ni Mia. Ayan. Paulit-ulit ka, ha. Doon sa ano mamaya, kung mag-ano ka, panty ka. Teka lang. Aray ko. Shoutout sa mga taga-Salay, Misamis Oriental. Mula kay Raquel Zagado. Ayan. Divian Hernandez, hello. Buhay ko sinera. Aray ko. Parang lalong sumakit, Mars. Sakit. Yung ano ko, yung sa paa ko. Mars, nawala yung sa gilid ko. Pero, yung paa ko meron pa din. Mei Shu Huang. Ariel sa kupon. Shout out sa'yo. Yung parang litid ko sa paa, sa pagitan ng hindi liit. Sakit talaga. magkano ang gagastusin sa breakfast or lunch tomorrow? And yung ano natin, magbaon na tayo. No. Ikaw bahala. Ano? Ay, babaon ninyo? Yung iba. Hindi. Nakakain na lang kayo sa ko? Ano? No. Mag-lunch tayo, early lunch tayo, 11, 10, ganon. O, yun na rin yung breakfast. 10. Eh, paano kung nagising sila ng maaga? Mga Gusto bata. nila mga bata. Hi, Ate Mama MJ, Mga Rosalie. eggs na lang atin Gina and Hotdog. hotdog or mga ano. Mm-mm. Bigyan mo yung 500 sa akin. Ano yung pang-ulam? Sa tanghalian? Brunch na tayo kasi alis na tayo ng 10 tayo kumain ng brunch. Bili lang siyang pandesal sa morning, pandesal and coffee. And then, kung may magising ng 7 or 8. And then, mga 10, brunch na tayo. Para 11, we can go na sa pier. Kaya nga, Kasi ano 1 hour. lulutuin mo for the brunch? Yun na lang, egg hotdog. Egg hotdog, mga gano'n, longganisa. Ayun, tignan mo. Sisig na- Wala ka na yung tinda? ano niya, meron ba? Ano lang sa akin yan pork chop sila. Ah, shit, sarap. Pork chop silo. Oh, yun na Gusto lang. niyo ba yun? Ayun na lang. Mga, Para may ito income. order, pork chop silo. 100 isa nun. Order. Sinangag itlog, tsaka pork chop. Hindi, bulto na te. Huwag na yung per serving na nakapack pa. O din, gawin mo na lang. Pabili ka na lang sa akin ng pork chop. Oo.
Eh, sabi mo kasi pork chop silog ko, mabili ka na ng 1 kilong pork chop. Oo. Pagkatapos magsaing Hindi ko magkano ng 200. Tapos haing, tapos... 200 pork chop, Hindi te? na. Sorry, hindi ako. Magkano ba? 400 ang kilo? 400. Half lang. Tayo lang eh. Tapos ako, Ano? egg lang ako. Si Marvin. Hindi pwede half sa inyo, na peraso lang yung half. Ungo. Ibigay mo na yun sa kanya lahat. Ano ito yung magsasaing? I'm so sorry ha, kasi yung brain ko is naka-focus sa Kaya, dieting ko or ano. Oh, paano bibili ako, magsasaing ako. sorry ka. Naka-focus siya sa ano. Sa jowa niya ngayon. Hindi, naka-focus yung brain ko sa fasting ko, sa hindi pagkain. So, alam mo, kahit hindi ako kumain tomorrow. Kaya nga sabi siya, huwag na tayo kumain So, eh. huwag na tayo kumain. Sila ate na lang, may mga bata. Kailangan kumain ng mga bata. Wala ba niya na? Ikaw na bahala dyan. Mars, unti pa, please. Parang kumirot siya lalo. Dito lang banda sa ano, daliri. Ano yung naayos ko? Gusto kong ano eh. Hindi, ito okay na, yung dito lang. Dyan lang. Yung dito parang medyo nawala na eh. Oh. Totoo ba, Mars? Oo. Bigla ka nawala yun. Hindi, totoo, ayun oh. Oh, kanina meron eh. Oh. Pero At ano, Gina, papalagay ko na lang lahat tong gamit mo Aray. to sa ilalim ng hagdan doon para pag magamit. kaya Tumalis nga. si Papa, may magamit sa kotse. Pwede rin. Kasi pang kotse pero naman. bukas na, gabi na yun. Ayan oh, tinan mo, nagkaroon Sa siya ilalim ng- lang ng hagdan, te. Oo nga, bukas na No, I papadala want ako now. doon eh. Bukas na. Ngayon na raw, bukas na. Kukunin Hindi. ko na lang yan. Bigyan mo ko ng dahilan bakit ibababukas mo pa ang mga bagay-bagay na hindi kaya mo gawin ngayon. Sakit. Ano ba to? Ang sakit sa ulo. Uy, Pero alam mo kung alam ko lang na magbebenta yun ngayon kasi walang proper coordination, communication. Kaya Hindi nga. na ako umalis ng tanghali. Tsaka Dito ano, na lang ako naggagaganong nanood Tsaka ng alam mo Netflix. lang, hindi ka na talagang inano niya talaga Pero yan thank eh. you, Ate Car. Hindi, tsaka dapat na ayos na natin ng mas maaga yung flight natin. Diba, maano sabi ko sa'yo, si Carms, pag